Madaming nangyari, taunang binilang, kadyaming kumpare napapangiti lang. Ngayon naalala, maulit yun sana. Nakakamiss lang kasi Hindi ko mapigil ang mga ngiti ko pag naaalala. Mga bagay na to kay sarap balikan, tamis na nagdaan. Nakakamiss lang kasi sa tagal ng panahon. Kamusta ka na ba? Kamusta na ba siya? Ano ba ang lagay ng ibang tropa ngayon? Inumang ulitan na ruta na Sara. Nakakamiss lang Kamusta ka na ba, Smart? Okay lang naman, Curse. Kamusta ka na ba, Curse? Okay lang naman, Smag. Salamat at nakagawa na naman tayo ng isa na naman kata na tila makabagbag. Damdamin kung di pagbabahagi din ang bawat pangyayari sa mga buhay na dinadagdag. Kahit na hindi na tayo tulad pa ng dati, nalaman ng kalye dahil mga oras natin maluwa. Oo nga sana kung pwede lang tayong lahat ay bumalik sa ating nakakaan. Makikita mo ang meron na wala na sa ngayon. Mga bagay-bagay nun na di na pwedeng balikan.